pork sinabaw na wala masyadong ano kasi nabulok yung ano. Hi guys, good morning. It's Christine Lizar Family Budget. So today, naisipan ko mag-vlog kung ano yung mga ginagawa ko sa araw na ito. Kasi naglalaba ako today. Pakita ko sa inyo, actually, mga ano to, yung mga pillowcases at saka yung mga para sa higaan namin. Nilalagyan ko lang yan ng downy kasi ngayon lang uminit kasi actually hindi nga ganun kainit. Hindi ko alam kung matutuyo to lahat. Pero kailangan ko na siyang labahan. At saka ang dami ko pang ano. May mga ano pa, may mga linisin pa ako. Tapos eto, mga tutupiin ko yan. Tapos yun pa, yung mga toys dyan. May pa akong gagawin, so samahan niyo ako today at papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng araw ko. Actually teka medyo maingay. So pagkatapos kung nasampay ko na yung mga mga bed sheets at eto naman yung lalaban ko. Ayan. So kailangan kong unti-untiin lahat kasi pag tomorrow wala na din siyang wala na rin yung Papa Joel. Wala na rin siyang uniform, so kailangan ko maglaba today bago ako magtupi ng mga damit. So yun. So maglalaba muna ako guys. So tapos na ako actually hindi pa tapos, may puti pa pero mamaya ko na yung lalabahan kasi wala akong Zonrox. Gusto ako ng Zonrox. So, bibili ako mamaya ng maliit lang kasi wala pang schedule. Hindi pa schedule talaga mag-grocery sa mga sabon. So, ayun. So, ngayon kumakain kami nung extra, yung sobra na butchi. Baby! Hagrid! So, yung isa, pinaglitin ko kanina kasi, ayan o. Kaya na pinagilitan ko kasi sabi ko sa kanya pagkatapos maglabas saka kami kumain ng butchi. Tapos nung nag-CR ako pagdating ko kumuha na ng isa. So sabi ko sa kanya kailangan mag-patient. So sabi mama maghulat. Maghulat, mag-patient ha. So ayan. So kumakain na kami at tatapusin. Tapos magtutupi na ako ngayon. Tapos paliliguan ko pa yan. So, kain muna tayo. Actually, ano lang to, may natira kahapon, mga 5 or 6. So, kinain nila kagabi yung iba. So, yung natira ngayon is 3 na lang. So, refrigerate ko na lang siya. Gwapo na po ba? Bakit nga ba number 1 ang Mega Sardines? Gwapo ba, babe? Tanaw na ko. Sila lang ang may presyo. Kumukulit at kakagda ng mga isda sa pinalamig na tubig dagat. Sariwa, dahil sa loob ng 12 hours, nasa lahat na mula sa dagat hanggang sa mesa, ang mega sariwa at Bye-bye. Bye-bye. Hi guys, good morning. Maagang-maaga. So today is, pasensya na sa damit ko. Day of the Papa ngayon. At saka, ayan, nagluluto ko ng egg. So, binago na namin yung setup ng bahay. So, yung refrigerator. Andito na siya guys. Kinuha na namin yung table niya.
So, maliit lang talaga yung refrigerator namin. So, yung mga nabili ko for this week. Ito yung kilikili ko. Yung bread, melon, tsaka yung ano. So, yung refrigerator, wala na masyadong laman. So, yung egg, yan na lang yung natira. Tapos, ano guys, hindi ko pa na ano, tsaka i-slice ko pa to. Tapos, pasensya na medyo madilim, pero, di-defrost ko tong ano, ito yung pork na nabili ko. Medyo madilim talaga. Yung pork na nabili ko, at saka yung isda. So, ipapak ko pa yan mamaya. So, kailangan ko pang i-defrost kasi aalis kami today. Medyo madilim talaga siya. Teka lang. Kasi aalis kami today, maagang-maaga kasi marami kami lalakarin. Pupunta ako ng PLDT, tapos mag-grocery din ako ng mga toiletries, ganon. So, kailangan maaga kaming aalis talaga para marami kaming magagawa. Tapos yan. Breakfast namin, egg at saka ito, bread. Yan, tapos magkakape. Yung anak ko mag-milk rin yan. Tapos bread lang. So, yun. So, ayun sila nanonood ng YouTube. Say hi. Bibi, good morning. So, ayan. Tapos yung pamangkin namin na bata. So, mag-breakfast muna kami, guys. So, ayan, magbe-breakfast na kami. Inintay ko lang, medyo madilim talaga. Inintay ko lang yung ano, nagpulo pa ako ng tubig. So, ayan. Essentially guys, hindi ko na kinuha yung ano, pero susunod ko punin ko na yung lampshade para at least maliwanag. So, masyadong maingay, maagang-maaga. So, ayan, yan lang yung breakfast namin guys. Mayonnaise, egg, tsaka bread. Tapos magkakape lang din. So, yun. Yun na yung breakfast. So, kita-kits later guys. Sana makapag-vlog ako doon. Kasi maaga kaming aalis. Tapos yung puti, lalaban ko pa din. So, yun. Kita-kits later. Hi guys! Teka, parang pangit yung view. Ayan. So, actually, kakarating ko lang, hindi kakarating. Galing akong PLDT, yun. Ako lang isang pumunta doon. Kasi para save sa pamasahe. Tapos, kakauwi ko lang, niluluto ako ng, tapos sa inyo yung niluluto kong, kasi syempre, day off ni Papa ngayon. So, ayan, yung pork, sinabaw na baboy. Tapos, yun. So, yun nga, pumunta ako dun sa PLDT kasi nagpa-upgrade. Nagpa-upgrade kami ng kasi yung linya ko sa PLDT is yung pinakaluma pa talaga yan na linya, yung copper. So, pina-upgrade namin siya sa yung fiber na talaga para, mas mabilis. So, yun. Hinihintay lang namin yung survey. So, ayan, kakain na kami, guys. Yan, si Papa. Huy, sanin na, uy. Ayan na. Yummy. Wala masyadong, kasi nabulok yung, kaning, tawag dito. Yung petchay nabulok, kaya konting-konti lang yung nalagay ko na petchay. Tapos, wala ring lutsa. So, ayun. Pinag-ano ko na lang kung ano yung meron. Bibi! Tulog. So, yan. Kain, guys.